Bay, kumusta mong tanan dira mga bay? Upo mo na ang kusinera, sandali lang kay mangain muna tayo sandali, no? Meron tayong bahaw dito na may dukot-dukot pa yan. May tutong ba? Dukot, tutong sa Tagalog, di ba? Tagalog pala ako kasi meron akong mga viewer na mga Tagalog, yung Team Siki especially. Mega love shout out, thank you so much Bal, Team Siki, and of course ang ato ang IK team, Inday Kabgab team, thank you so much sa inyong suporta sa kanunay. Di ata mga unta, tapos na gusto mo pa ng kanin sir? Maghukad na tayo ng dukot. Sabi mo kung di nakakainin ko? Sabi ko sa'yo, lamon na ito ba? Hala, puro dukot man itong nahila ko. Hindi siya tigas. Oo. Ayan ba, mga ina tayo ba? Maghukad muna tayo ng hanggang mga ilang oras na itong kain natin. Hanggang mamayang gabi na ito. Tapos, alam niyo yung binlag ko na nag-harvest ako ng alugbati. Ito na siya. Oh, ito na siya ba? Huwag kang Ayan, nilagyan ko siya ng sardinas. Tapos, sobra man yung steam na beans na ginawa ko kay amo namin lalaki. Kaya, yan, ipinatong ko lang siya. Pinatong ko lang siya dyan. Hindi ko siya nagisa kasi steam na yun, luto na siya ba. Ayan, ang sardinas. Ay, kalami. Tapos, ipantong. Mahirap talaga ang ay. Ang toyo, te? Kunti. Kasi parang adobo siya ba? Gisado. Tapos, ayan ang alugbati. Hiniwa ko siyang pahaba. Sarap. Sar. O, tama na tong sa akin. Oo naman. Ang tawag niya dyan ay curry. Lahat ng mga gisa, ang tawag ni Priya sa ulam ay curry. Mga untabay. Naanak ko'y para premier ko ito bukas. Nakalimutan ko, may Tagalog pala ako na na mga viewer. Sabi nila, hindi nila sabutan daw, may intindihan. O sige, magtagalog na tayo ng maliit lang. Kunti lang, kaya isang simana lang tayo sa Manila. Aray ko. Meron din tayo ditong buttered chicken. Pakasarap. Bestseller ito kasi kahapon to pinaluto. Tapos nagpaluto na naman today. And tomorrow, magpaluto na naman siya. Menu na naman yan bukas. Pero ito lang kasi meron siya mabuto-buto. Kasi mga legs yan. Legs na ginawa kong kintagi nung nakaraan na nasunog. Huwag kayong maingay. Tapos inano ko lang anong tawag dyan? Inano ko lang siya. Sir, anong tawag? Double dead. Ay, hindi double dead. Double cook lang. Double cook. Nasanay kasi. Oo, bye. Si Hili, nakita na ni Inahan. Pero busy pa siya. Bye. Ano daw? Bakit Sinabi ko part 1 at part 2 po, ma'am. Okay. Mamaya ha. I will try my best na magbigay ko lahat ng ayuda today. Part 2 and part 1. Ang part 1 natin ay 500 yun. Ang part 2 is 1,000. 1,000 beans. Beans. Points pala. Ayun, nag-ready pa ako ba para sa bukas ba? Para may premiere tayo bukas. Yung kain tayo. Kasi pag Biyernes dito ba, pag Ramadan, Biyernes ang pakain dito sa bahay. Marami tayong putahe ngayon. Nasaan yung listahan natin? Marami tayong putahe para bukas. 2 kasing salata, tabula, at saka tabule. Paano ba yun i-pronounce? Tabule, tabula. Basta. Buli-buli. Buli-buli. Tapos, 2 klase din na sabaw. Harira soup, tsaka vegetable soup. Pero parehas lang yung mga gulay. Yung isa lang giniling. Giniling siya. Binilend siya. Bali, pino talaga siya. Yung isa naman, gulay na mga cubes lahat. Na may halong karning baka na cubes din. Pakasarap, masustansya. May balalit. Na may pansit. Yung pansit na bilog, burgol dito. Ano kaya sa Burgol sapal. Parang sapal siya. Pero masarap. Tapos, gagawa din tayo ng lasagna, Kentucky. Meron din tayong malagbamya. Meron din tayong 3 buong manok na tinatawag ditong masbusdiyay or chicken kabsa. Meron pa tayong putahe na tahi, sir? Nasabi ko ng lasagna, no?
Kentucky. Hanap ko lang yung Kentucky. Maragbamya. Bamya. Yung maragbamya ba, yun yung, alam mo yung kaldereta sa atin. Kaso yung bamya kasi okra yun. Napakasarap din. Okra. Tapos, chicken butter. Tapos yung kanin natin, dalawang klase, Indian rice and Egyptian rice. Plain lang siya. Ayaw nila ng may pansit. Bakit? Indian rice. Indian rice, kasi ipaparis daw sa kebab. Oh, may kebab pa pala tayo with vegetable. May kebab pa tayo with vegetable. Prito lang yung mga gulay nun. Prito lahat ng Mahaba. gulay. Nandiyan, nakalagay dyan kung paano. Nilagay ko. Alam mo yung inisquiran ko? Naalala ko na. Tayo gumawa nga. Tayong gumawa last Ako year. yung nag-stress ng mga gulay pinirito. Tapos minix-mix lang na. Last year. Yan ang gawin bukas din ha. Gulay ha, pahaba. Ano naman, sibuyas, bell pepper, patatas, at carrots. Hindi pepper, hindi na ipiprito. Oh, hindi na. I-mix mo lang Sibuyas. doon sa sauce. Pinito pa yung sibuyas. Ano daw konti? Butter para ano, Hindi siya medyo luto daw konti. Maraming half cook ba? Tapos, ang daming putahe ba? Yung putahe, patayo, pizza, tapos mugali. Yung mugali kasi sinasabi, yun yung mga frozen foods na ginawa namin. Yung mga rice kuba, potato balls, rice balls, yung mga sambusa na may cheese sa loob. Maraming klase yung mugali. Yun yung mga prito-prito. Tapos, isa pa? Meron din tayong gemat, meron din tayong umali. Ano pa ba? Basta maraming lutuin, pero di naman ako sinira, kalma lang. Yan si Sarah, kalma lang. Bukas aning busy kayo. Tingnan mo, magandang sabihin, no? Yung mga lulutuin, napakadali sabihin. Pero magproseso siya. Bago dumating sa final destination, doon sa pinakalagayan for serving, marami siyang process na mangyayari. Sa sobrang anghang ba, Sar? Hindi. Ayos lang. Pwede ko kayang mix sa sauce nila? Hindi pwede. Baka may bata. Ay, wag na lang, no? Pero si Madam, bukulan ko siya ng sauce na spicy. Sino siya? Madam, si kasi gusto niya naman, ha? Oo. Lagyan mo nga ako ng isang hiwa sa pasuyo. Wow. Yun yung bago. Yung Yan? walang pritong, bakas na prito. Yan. Hindi. Meron. May bakas. Ay, ito hindi. Nabigyan mo yata yung mga bago doon. Saka yung mga laman. Walang laman yan. Puro legs and wings and backbones. Thai parts. Thai parts. Hindi pa kami kakain akong umaga. Ngayon pa kami kakain ba? Busog ako. Kasi tinapay. Kaya pala. Ay, tayo kumain ng tinapay? Kaya pala, yung tinapay din kahapon na strawberry dalawa, ako nakakaubos. Ay, ako hindi. Yun lang. Yung tinapay na dalawa. Bago kami mag-jamia. Kaya pala na busog ako ba? Pero sige lang, sak-sak lang. Kaya, Kailangan natin. para mamaya, tapos Diretso na ang kumain, trabaho. diretso ng trabaho. Yan ang panahon kumain. Wala nang dire-diretso, no? Kasi ang kain nila pag Ramadan ba, mag-alas 6. Ngayon yata, alas 5:58 ang kain nila ngayon. Alas 5:58. Rai, wait lang Rai ha. Nakasin ka sa akin ng Rai. Proof of watching. Thank you kaayo ba, Skyro. Salamat kayo sa akong sekretarya. O ang Bumboronda. Skyros. Kanyang ID. May ID ni mo, Sky. Una mo yung mga pangutana ba? Pangutana lang mo ni Kitty Skyros. ID number 117 3600. 30. Tapos, ang ID ni Kambal. Sabay ID ni Kambal kay naghan man ang utana. Di sila kasi naman daw
May comment dyan si Kambal kung saan nyo isasend ang inyong proof of watching. Basa-basa din ang comment pag may time sa live chat. Kasi sayang din yan, pamaki din, tuki. Ay, ang sarap, tuki. Kung dalawa ang cellphone mo, di may 4K ka. Kung tatlo ang cellphone mo, di may 6K ka. Maganda-ganda na. Parang nagtasking ka na rin, 3K per hour. Tapos manood sila 15 minutes lang. Manood kayo, sandali lang. Kung mamaki kayo, magpunta-punta kayo sa mga live, sa mga 40 coins lang. 40 beans. Yan, mag-watch kayo. Ay, maganda-ganda na. Marami kayong gadget, gamitin nyo. Basta kailangan sunod-sunod talaga ang comment ng nyo, ng inyong mga gadget. Hindi pwede log-in, log-out. Malalaman ko rin yan. Saka pag mag-send kayo ng proof of watching, wag nyong itanggal sa crop yung time. Kailangan ko yung time. Kasi, dapat nakalagay 8:15 talaga. Tapos yung last part, 8:30. Len, may galab set up. Nga unta. Paniod to, Len. Alas 3:35 na. Hapon. Yung paniod to natin. Si Iskalen, ang sarap ng alugbati. Niwa ko siyang pahaba. Kaya priya na yun. Sabi ko siya, kasya lang sa atin eh. Isang sardinas, kasya na sa amin. Tapos, yung alugbating ilang dahon. Ay, naglago na naman yung alugbati natin, sir. Yung kanyang salinsing. Ano bang salinsing? Yung Tagalog ng salinsing din. Yung kanyang salinsing ay lumago na naman siya. Yung bagong sibol ba na mga dahon. Nakatulog. Maglatag ako dito, tulog. Tulog kang lating oras. Manood ka ng K-drama, sir, habang nagbalat ng bawang. Oo. Tapusin ko yan. May Ayan. oras pa. Miss you too, Len. Nawala man mo gabi. Anya lang kung gabi balos, ha? Kaya naglibog kog maayo sa withdrawal. Nabala kog scroll up kay daghang marites. Sky, thank you kayo, Sky. Nag-chat na ni Jinky. Ang bayad naman siya. Nag-chat na kami, Sky. Naintindihan na niya ako. Nung una, hindi niya maintindihan kasi hindi daw niya alam yung Ramadan. Ano daw yung Ramadan? Kaya yun, nagwala siya. Na hindi daw siya OFW. Ano yun? May nag-withdraw ka ng isang araw pa kasi sa hindi ko nasikaso kahapon. Ngayon, nagwawala na sa GC. ito naman mga anak ko, pinagtatanggol nila ang kabisihan ko. Pero hindi pa rin niya maintindihan. Nag-chat na kami, okay na siya. Hindi na rin ako ng sobrang maraming sorry. Nag-send sa'yo. Marami siyang dinilit na PM eh. Siguro galit na yung mga PM na yun. No, okay lang. Naintindihan ko naman siya kasi kahit sino, ganun talaga maramdaman. Lalo first time may mag-withdraw. Bago bang? Pero ano mo siya? Malaki eh. Ano eh, 3K mahigit. Ang withdrawal niya. Kung sa piso. Tapos first time mag-withdraw. Yun, naintindihan ko siya. Totoo. Malaki nga. Malaki, di ba ikaw? Hindi ka ba manggagalaiti? Nag-withdraw ka ng madaling araw. Tapos 2 days pa bago ng pansin. Hindi naman siguro 2 days, no? Isang araw lang. Isang araw lang. Kasi kahapon, didma talaga ako sa walang panahon sa Kahapon, pag-school. hindi. No, isang gabi yun. Tulog ka na eh. Pag-akit mo. Pag-akit, tulog na ba? Hindi na kaya na ng power? Maulog sa maano. Sayang kasi. Antok na ako. Kagabi nga, mamimigay ako ng may nabigyan ako kagabi, kunti lang, na gift dun sa nood ng premiere. Yung cellphone na natutulugan ko na eh. Na ako. Tapos, ko, sabi
Nga tapos maya, andyan naman. Allah, binitawan ko na talaga. Hindi na kaya ba. Sinat ko si si Kambal. Si Kambal, sinat ko. Sabi ko, Bal, makisabi sa mga tao mo, bukas na lang ng gabi or bukas kung may time ako, magbigay ako ng ayuda sa panonood nila kasi hindi na talaga kaya, Bal. Antok na talaga ako, Bal. Yun na yung last kong chat, tapos tulog na. Ay, hala, ang haba na pala ng chikagalor natin. Oy, thank you so much sa inyong panonood. Salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta, bye. Malapit nang masinaw yung plato natin, bye. Kulang pang oras, mga 2 minutes pa ito, bye, bago maubos. Kaya, kaso mahaba na yung time natin. Thank you so much sa panonood, Team Siki, ay Kitim. Daghang salamat og sa mga karaan na ko dihang suking tig paminaw tig lantaw. Agoy, nanugab pa man. Daghang kayong salamat, mga bye. Nanugab pa, maghapit bye. Wala mapugni. Hindi na pigilan kung sa Tagalog pa. Agoy, Ginoo, daghang salamat, bye.